So, i-redeem ko na. Magta-try tayo dito. So, ayan guys. Saan natin si ML? Let's welcome the future with open arms. Ang sabi dito, go to profile page. So, ito ba? Profile page. Tapos, click settings. Tapos, redemption code. Ayun, ay. O, yan. Tama, redemption code. Tapos, ita-type ko na yung pin dito. Type ko muna yung pin. DF8 easy. So, ayun guys, sabi, the reward is sent to you via inbox. Tapos ito, dear player, thank you for your continued love and support of MLBB. We have prepared a gift for you. Please accept it. If you have any question or suggestion, please don't hesitate. Contact us via customer service. Happy gaming. Claim. Yay! Meron akong emote. New emote unlock. Cutie. Para saan yan? Ano yan? Mahilig akong mag-collect nga ng ganito kaso din man ako mayaman. Ano to, yung pag naglalaro ka, pwede mo siyang malabas. Halimbawa, Parang pet, ganun? hindi siya petay. Emote nga. Parang emoji, pero cute na emote yung lalabas. Okay. Okay. So, ganun lang guys mag-redeem. Punta ka lang sa profile mo, then settings, tapos redemption code dito. So, ganun lang kadali mag-redeem. Tapos after nung na-redeem mo na, click mo lang yung mail mo, tapos doon na lalabas. So guys, papakita ko sa inyo yung nakuha kong emote galing dun sa binili ko sa Jollibee. Ayan siya guys. Cutie no? So, pwede ko siyang mapalitan dyan sa baba kung anong gusto kong emote. So, piliin ko siya. Tapos, save settings lang. Ayan, kasama na siya kay Laila. So, try nyo na guys. Bili na kayo sa Jollibee. Bili na kayo guys. Kung Try nyo mahilig din. din kayo mag-ML, cute yung makukuha nyong emote. So, yun guys. Yun lang guys. Hanggang dito lang ulit. Don't forget to subscribe, like, and comment guys sa amin. Thank you po. Have a nice day. Bye!